Number 1, ang negosyo natin ay online. Kaya ang negosyo mo, open 24/7. Walang holiday, walang empleyado, at hawak mo ang oras mo. Number 2, pioneering law of first. Sa pagnenegosyo, iba pa rin yung nauna ka eh. Kasi kapag ikaw ang nauna at hindi pa alam ng iba, napakalaki ng opportunity mo na kumita na malaki. Kaya na itong negosyo natin, 1 month old, pero trending business na. Ang sarap sumabay. Kaya pag sumabay ka, ang laki ng opportunity to grow. Totoo nga yung kasabihan, daig na maagap ang masipag. Number 3, dahil sa pandemic o COVID-19, ang mga tao ngayon takot na lumabas ng bahay. Nakakatakot kasi baka mahawa ka at wala pa namang gamot pa rito. Kaya dito pumapasok yung mga food delivery. Swak na swak ngayon ang food delivery at syempre, swak na swak din ang siomai kasi i-deliver nila sa bahay mo. Number 4, value for money. Sulit na sulit ang 15,888 na one-time capital mo. Sa Shoplink lang, panalo ka na dahil napakalaki ng value nito. Almost 49,000 ang value nito. At bukod pa doon, sa Shoplink mo, ay bibigyan ka pa ng initial inventory ng company. Initial inventory ng mga foods. At aside from doon, bibigyan ka rin ng 5,000 worth ng wellness products. So, talagang panalong-panalo. Sulit na sulit ang iyong kapital. Number 5, pwede mong gawin ng negosyo kahit saan parte ka ng mundo. Pwede nasa beach ka or nag-travel ka, pwede mong gawin. Dahil as long as meron kang internet connection, may cellphone, may tablet, pwede ka na. Number 6, walang inventory o stocks needed. Dahil company nang bahala. So, ibig sabihin, yung 15,888 mo, one time lang yun. Yung inventory stocks, company na bahala. Pati nga delivery, sila na bahala. So, di ba, napakalaking kagaangan nun. Number 7, Siomai King lang ang binayaran mo, pero 4 na franchise lang itong makukuha. O, di ba, panalong-panalo ka? 4 na franchise sa 15,888. Kaya panalong-panalo, sulit na sulit ang pera mo sa negosyong ito. Number 8, may food business ka na, may beauty, health, wellness, at personal care business ka pa, kapartner. Doon sa 15,888 mo na kapital, ay meron ka ng products ng food at wellness. At ang good news na ito, ay meron pang kasamang wellness products na business. Pwede ka rin maging distributor nito. May mga organic products tayo na pwede mong ibenta. Ang good news pa, panahon ngayon ng food business. Trending na trending ang food business na may delivery. Bakit hindi mo sabayan na rin ng wellness products? Kasi lahat ng mga tao ngayon health conscious na rin. Kaya good news ay kasama na ito sa business package mo. Number 9, kapag ikaw ay online franchisee na ng Siomai King, ay matututunan mo rito yung maraming ways to earn. Opo, tama ang pagkakarinig niyo po. Hindi lang po siomai ang pagbebenta ng siomai ang matututunan niyo. Kundi maraming ways to earn. At syempre, marami kayong mga kakilala, mga kaibigan, mga kamag-anak, naghahanap din ng pagkakakitaan. Kaya ito na ang opportunity mo. Kaya pwede ka na mag-online franchisee ng Siomai King. Number 10, marami kang business partner dito na makakasama mo na tutulong sa iyo na gawin ng tamang negosyo. Yes, tama po. Marami kang magiging kapartner dito na tuturuan ka kung paano gawin ang negosyo ng tama at paano kumita. Kaya ano pa hinihintay mo, partner? Mag-franchise ka na, mag-online franchise ka na ng Siomai King. Kapartner, click mo lang ang link below kung gusto mo umorder ng Siomai King. At nandyan po yung shop link ko. Click mo lang para maka-order ka. At matry mo rin. Masubukan mo kung paano umorder online.
Interested ka mag-franchise or may mga questions or may mga gusto ko pang malaman? Contact me at 0923-717-3779 or PM mo ako sa Facebook, Manny Palong. Nasa ibaba yung link ko. Click mo lang yan. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Thank you and God bless.